mga sangkap sa pork belly filling. Sa isang medium pan, igisa po natin ang pork belly. Sa prosesong ito, hindi na po natin kakailanganin pang maglagay ng mantika. Hayaan po natin siya mag golden brown sa sarili niyang mantika. Halu-haluin lang po natin ito para hindi masunog ang ilalim. Sunod po natin ilagay ang onions, garlic, and chicken stock. Pwede na rin natin idagdag ang hoisin sauce, dark soy sauce, siracha sauce, at honey. Hayaan lang po natin mag-simmer for about 30 to 45 minutes. Medium-low ang temperature without cover. Pag nagtike na ang sauce at tender na ang pork, pwede na natin ilagay ang salt and pepper. Ready na ang ating pork belly filling. Ang mga sumusunod naman ang kakailanganin natin sa bao buns. First, pagsamahin natin ng warm water, active yeast, at 1 tablespoon of sugar. Hayaan natin mag-proof for about 10 to 15 minutes. Meanwhile, sa stand mixer, combine na rin natin ang flour, sugar, baking powder, cornstarch, at salt. Isunod na rin natin ang mga wet ingredients such as milk, yeast mixture, and oil. Start at slow speed hanggang mag-incorporate lahat ng ingredients at maging dough shape na. Knead lang natin for 5 to 7 minutes. Dapat ang dough ay maging elastic at bouncy. I-transfer lang natin sa bowl na may oil. Hayaan lang natin mag-proof for about 2 hours or maging double na ang shape ng ating dough.
Start na tayo sa paggawa ng buns. Flatten lang natin ang dough. I-shape ng pa-rectangle. Using a rolling pin, i-flatten natin equally ang ating dough. And then, kumuha tayo ng cookie cutter. Cut natin equal and even parts. Pahiran natin ang mga dough ng oil. Then, fold. Makikita natin dito na hindi ko finold ng equal kasi para mas maganda ang shape ng ating bao buns. Sapinan po natin ng baking paper para hindi magdikit-dikit sa steamer. Proof po natin another 40 minutes. Ulitin lang po natin ang procedure sa mga natira pang dough. Pag nag-double size na ang ating mga buns, pwede na natin siyang steam. Siguraduhin lang po natin na kumukulo ang ating water. Steam po natin siya for about 15 to 20 minutes. Ready na ang ating bao buns. Ito naman po ang ingredients sa ating garnish or pag-form ng ating guabao. First, lagay po natin ang julienned carrots. Then, yung pork belly filling. Isunod na rin natin yung julienned cucumber. Then, isunod na rin natin ang fresh chilies. Pwede rin pong hindi na natin lagyan ng fresh chilies kung hindi kayo mahilig sa maanghang. At pagkatapos po, yung cilantro para mas lighten and freshy ang lasa ng ating guabao. Last, yung toasted sesame seeds. Ready na ang ating guabao. As always, happy tummy! Yum!